DPWH Secretary Vince Dizon leads today's inspection of the Maharlika Highway in the Bicol region. Congressman Nelson Legacion, you have the floor. The road to Bicol development is no longer just a regional concern, but also a national one. Ini pong problema sa Satuyang Highway, bako sana po ining problema kang First District. In fact, bako nasa na po ining problema kang Camarines Sur o Bicol. Ano? Ang pinakaunang sumuporta sa atin, yung congressman ng Davao de Oro. This is a long battle cry, not only for travelers but the whole province of Southside, Visayas and Mindanao. Travel to the Bicol region has become a test of endurance. My fellow colleagues, this is not travel, this is suffering. I therefore respectfully invite Secretary Vince Dizon of the Department of Public Works and Highways to travel by land to Bicol. Nakinig ko sa privilege speech ni... Ito pong problema sa Andaya Highway, it should transcend politics. Nag-draft po tayo, nagsulat po tayo ng manifesto urging the national government to take immediate action. On Friday, Jan 16 hanggang Jan 17, imbitahan ko kayong mag-road trip tayo para makita natin yung sitwasyon talaga ng Maharlika Highway, lalo na sa parting Bicol, lalo na ang Andaya Highway. So, ito yung Andaya Highway na parang sungkaan ng gulong. Grabe yung talaga yung kalsada natin. may batinte nga po mga matay sa daan. Nanganganak na sa daan. Yung mga tinapal-tapalan na kalsada, labas na naman, kawawa na naman yung mga motorista natin at mga biyahero. Kamusta po yung experience? Matagtag! Napakasama. Araw-araw, liglong-liglong yung mga kababayan ng mga biyahe. Ang nakita ko sa social media, parang lupagan yung ginagawa. Right. Hindi yun ang solusyon. Hindi yun solusyon. So kung tingin nga yun ang solusyon, nagkakamali sila. Tama na ho yung band-aid. Ako natitiyak ko na may mangyayaring malaking pagbabago. Ang gagawin sa inyo ng Pilipino pag hindi nyo po nagawa na paayos itong Andaya at Maharlika? Uhusgahan tayo ng Pilipino, pero ang pangako po ng Pangulo, ang pangako natin sa kanila, ayusin natin to once and for all.